Ramilo with the ball here. 2-on-1. Oliva gets that easy 2-pointer. 10 points na rin yan dito sa ating ball game. Itong si Oliva. On the nice pass nito ni Ramilo. Ayan mga kaibigan, shot clock is off dito sa ating third quarter. 11 seconds remaining. Rapsing goes inside. Ang gandang depensa dito ng Mandaue. Pero ayan, Marcaida fading away jumper. No good. 3 seconds. Here, Datu with a 3-pointer. No good. And that's gonna be the end of our third quarter mga kaibigan. 78-50 ang hawak dito ang kalamangan ng Masbate City. Coach, yes, anong thoughts mo? Sabi nga natin, during the opening of the third quarter, medyo binagalan yung face itong mga taga Masbate City. But again, comes the middle of the third quarter, talagang nandun na naman yung aggressiveness when it comes to defense. 2-1 full court press. And of course, yung magandang pasahan na din on the part of Masbate City. Kasi nga, sabi nga natin, hawa-hawa na, nag-i-enjoy na dito yung mga taga Masbate. But again, for Team Manaon, partner, no need to be ashamed of. Kasi sabi nga natin, talaga, until this moment, talagang lumalaban sila dito. And sabi nga nila, this opportunity is a privilege for them na nandito sila playing. Na kulang sila, 8-man rotation, but again, still fighting on this game. I mean, it could be worse para sa side ng Mandaue. 45.1% nitong mga taga Mandaon. Pero yan mga kaibigan, as we go underway to the fourth and the final quarter in this ball game. Ball possession to Masbate City. Del Llamas, 3-pointer, no good. Camilo now securing that ball. Pero ayan mga kaibigan, medyo nabunot ata yung power supply dito sa ating scoreboard. Yes, scoreboard. Kasi nga, sabi nga natin, partner, talagang dumadami na yung ating manonood dito sa La Laguna, covered court dito sa Mobo, Masbate. And yan mga kaibigan, let's just wait for our staff to finish with repairing the power supply of our scoreboard. Yes, and syempre partner, yung ating review center. But again, this Ako Bicol Cup Masbate is brought to you by Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. And of course, again partner, sabi nga natin, this is our the first game of the double header dito, no? Laban ng Masbate City and of course Mandaon. On the second game, the home team Mobo will be facing Team Balod dito sa ating ball game. But again, eto, andito si coach ng Team Masbate. Good aggressiveness nga, sabi nga natin, on the part of Team Masbate at the early goings of our ball game. And also, dito talagang umalagwa sila dito sa second half natin. And again, eto. Sige, may pabati dito. Shout out to Mayor Socrates Tuwason. Yes. And maraming salamat po. Mayor Socrates Tuwason dito. But again, invite natin sila, partner. Siyempre mga kaibigan, inaanyayaan ko po kayo na manood at sumuporta sa ating mga ball games dito sa Ako Bicol Cup sa Masbate. And siyempre hindi lang naman yung mga gustong manood dito sa venue. And siyempre, batiin din natin ang ating mga live viewers from our social media accounts. Mga kaibigan, don't forget to like and share ang ating streams para mas marami ang makapagpanood at sumuporta dito sa ating mga ball games. Yes, partner. Speaking of social media, no, we have our social media platforms. Pwede po kayo dyan. You can check it out. Rep Saldico, Facebook page. Ako Bicol Party List Facebook page. Ako Bicol Online TV Facebook page. And sa YouTube naman, mayroon na tayo sa Ako Bicol Cup YouTube channel. And of course, doon sa ating TikTok account Ako Bicol Cup. At ayun partner, inaayos lang natin yung ating game clock. No? Magbabalik tayo for more action. So dyan lamang po kayo at magbabalik po kami.
Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan, mahigit isang dekada ng naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Matanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang di Samuya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon, mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Nangunguna pa rin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa buong Kabikulan, mga panturismong infrastruktura, Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang di Samuya. mga paaralan at mga gusaling kapaki-pakinabang. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Mahigit isang dekada ng naninilbihan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa.
Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan. Mahigit isang dekada ng naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Binit, Matanag Alternate Road, Miisi, Bunga Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Muraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, kadakulan ang tabang digdi sa muya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon. Mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Nangunguna pa rin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa buong Kabikulan. Mga panturismong infrastruktura. Kaya salamat sa Ako Bicol, kadakulan ang tabang digdi sa muya. Mga paaralan at mga gusaling kapakipakinabang. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Mahigit isang dekada ng naninilbihan. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Kayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Nangunguna pa rin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa buong Kabikulan, mga panturismong infrastruktura. Kaya salamat sa Ako Bicol, kadakulan ang tabang digdi sa muya. Mga paaralan at mga gusaling kapakipakinabang. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Mahigit isang dekada ng naninilbihan. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Kaya mga kaibigan, nagbabalik tayo dito sa ating ball game matchup between the Masbate City and Mandaon. And pasensya na kayo mga kaibigan since nagkaroon tayo ng ating mga konting technical difficulties when it comes to the scoreboard kanina. Pero ayan, we will continue our first game in this double header. 78-50 pa rin mga kaibigan ang score dito sa ating ball game. Lamang pa rin ang Masbate City. Very dominant ball game ang pinakita dito ng ating mga taga Masbate City. Pero ball possession will go to Mandaon. Oliva to Abellar.
Cornal ngayon with the ball. Passes to Ramilo. Ramilo nag-aaral na mapapasahan dito. Nahihirapan siya. Heavily guarded here by Evangelista. Ball possession, mapupunta pa rin sa Mandao na with 11 seconds on the shot clock. Abellar goes inside, extra pass. Pump fake dito ngayon. Cornal, no good sa kanyang attempt. Intercepted dito. Muntik pang ma-steal. Pero yan, Danao controlling the play para dito sa Masbate. Evangelista, lob pass to the inside. Two-pointer is good. Pass side ng Masbate. Cantuba with that two-pointer. Evangelista with the steal here. Unselfish pass to Del Llamas. Balik sa kanyang bola. Pump fake. Extra pass again to Cantuba. Cantuba spinning, fading away. No good sa kanyang attempt. Tatawagan ng foul dito. I think is Evangelista. Ayan. I think Liva is down here. Nasa harapan natin, coach. Yes, partner. So ito yung mga ayaw natin makita dito. But on that last sequence, itong si Oliva ay ito, partner, talagang namimilipit siya sa sakit on that last play. I think yung medyo natamaan, may contact kasi sila kanina ni Evangelista and I think that triggered his feet to cramp. So tingnan natin, mamaya may report tayo dyan. But again, balik tayo dito sa ating ball game. Ayan, nasa offense ngayon dito ang Mandaon, provided by that three-pointer by Abellar. Grabe, binawian kagad niya yung teammate niya na injured dito. Yes, partner. Ayan na nga. Ayan, Evangelista to the corner. Del Llamas, a blind pass there to Cantuba for that two-pointer. Down ngayon on the offense here. Candidato Jr. going inside, laying it up, disregarding the defense with that two-pointer. But then I think Del Llamas is also down for the side of Masbate. He's still sitting down here. I think may problem siya with his wrist there. At again, kanina, itong si Oliva, partner, is down. Ayun nga, sabi nga, yung number 10 na si Oliva ay natuhod down ito natuhod dito. But again, itong si Del Llamas naman, medyo, I think, yung wrist niya, partner, ay naitukod niya din on that play. Ayan, ball game still going on here. Evangelista, extra pass to Cantuba. Layup is good, but that's going to be a traveling violation on the side of Masbate. Abellar with the possession here for the side of Mandaon. 7 minutes remaining. 7 minutes 25 seconds. A steal here by Masbate. Evangelista with the ball. Allow pass to the inside. To the hands of Cantuba. Balik kay Evangelista ang bola. Kicks it to the corner. Ali Numan with that mid-range jumper is good. Good jumper on the part of Abinuman. 6 points dito sa ating ball game. Cornal with the ball. Passes to Ramilo. Ramilo holding that ball with 8 seconds left on the shot clock. Kicks it to the corner. Three-pointer is good para kay Calinaw Jr. Ito, kung mapapansin mo, kahit na lamang yung mga taga Masbate City dito, talagang nag-i-enjoy din itong mga taga Mandaon on this game. Hitting those three-pointers from the side of Mandaon is really decreasing the lead here. Nahawakan ng ating Masbate City. Pero yan, Abellar with the ball. 11 seconds on the shot clock. He's gonna step on the line there. That's gonna be a turnover from the side of Mandaon. Masbate City here on the offense. Evangelista, lob pass to his teammate on the inside. Oreste, mid-range, no good. Down ngayon. Ramilo passes it to his teammate. Rabino to Abellar. Hingi siya ng screen dito. Abellar falling away. Shot is good.
Another three-pointer on the side of Mandaon. Yun yung gustong-gusto niyang gawin kanina, partner. But nakahapak siya doon sa baseline. I mean, parang Stephen Curry, yung leaning three-pointer talaga. I mean, proven effective on the side naman para dito kay Abellar. Pero ayan, fadeaway mid-range jumper, no good dito. Para kay Oreste, pero nakuha niya ulit ang bola. I mean, Cantuba. It's gonna be a steal on the side of Mandaon. Cornala with that steal. Abellar with the ball. Trying to break away from his defender. Three-pointer again from Abellar. This time, it's gonna be short. And tatawag dito ng timeout ang Masbate City with 5 minutes and 19 seconds remaining in this ball game. Still, a dominant lead ang hawak dito mga kaibigan ng ating Masbate City. Yes, partner. At ito nga, napatawag dito ng timeout ito mga taga Masbate. To talk things over, no? Kasi medyo hindi nagustuhan yun ng coach ang Masbate. Medyo, sabi nga natin kanina, medyo abante na sila. But again, sabi nga natin yung laro, wag mo nang laruin, no? So, again, kahit lamang na sila, wag sila maging complacent, partner. So, that's why napatawag dito ng timeout ito mga taga Masbate City. Pero ayan mga kaibigan, going back dito sa ating ball game after that timeout. Evangelista now with the ball on the offense. Danao with the three-pointer, no good. Out of bounds. Out of bounds ang bola dito. Mandaon will get that possession. Abellar with the ball here para sa Mandaon. 5 minutes mga kaibigan ang natitira dito sa ating ball game. Abellar inside pass to Ramilo. Tatawagan ng foul dito si Cantuba. This will be his first personal foul and third team foul dito para sa Masbate. Cornal, pump fake, goes inside, drives, extra pass, masyadong malakas. That's a steal by Abinuman. Abinuman going all the way for that layup is good. Another unfortunate of Mandaon. With the ball, naghahanap siya, sana siya